Region 7A, Cebu Tagumpay B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu Tagumpay B.
Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapahamalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatwid bagay si Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kaluwalhatiang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanlibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay binigay mo, sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumuwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan. Yaong mga ibinigay mo sa akin upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan. Yaong mga ibinigay mo sa akin at sila'y binantayan ko. At isa man sa kanila ay walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita at kinapuotan sila ng sanglibutan sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko ininadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanilin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila ay pinakabanal ko ang aking sarili upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisampalataya sa akin sa pamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kaluwalhatiang sa aking ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila upang sila ay maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila ay malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo at sila'y iyong inibig, na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kaluwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan.
O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Nabasa po ang San Juan 17. Ay kayo po ang kapatid mga tsukelwal. Nagub na kayo po bang kanita magumsatan at manalangin tamo. Mapagpalang kay kami pa. Pasibayo o niyo po yung kay kaming masyang kaibakan. Makatipon kami kayang mikakapatad. Banting upayang mag-aral kami kayang eskwela na imbi. Ikpambanal mo na isot milarin kay kaming balang sarili. Nung may nakit ka mo pong kakulangan labag ka rin kay kantuntunan Diyos ko, patawaran mo kami. Bilang mo na lang anting may nang pamalastas, detig pa'y mo no bibilang ang timong kasalanan me. Ikpambanal nga nga ba kay tigirin Diyos, makanyang keng misasan me, tungi keng mikakapatad. Banting mo pa yung girin Diyos, pag-aralan me, nga manong parapat mo kaya kami girin Diyos. Dinan meng kabias na nimbalang metong at metong kaya kami. Girin Diyos, salalang pupos din kaya kaming kapasalamatan, karon dapat mo mangayap kaya kami. Ginuna ng yablas mi kareti, nung yamuimpuryan da kampong samban, yung pang-espirituan pong king katutuan. Ikpambanal, ore ni puring kaya kaming payangarin may mundasyon king kikeng kasalpantayanan karingal dona pun Diyos ko, ginamit mulat may minto king buremo. Ikpambanal nung ninuman pong ating bit-bita parandam nga ning or sa iti king karelang ko buntok nangan. Diyos ko, makanyan mong absan ketang lihim, makanyan mong pakayapan, alang-alang king karelang pamanyapat at pamaminto karingal dona pun. Ganun Diyos, ikaming mikakapatad makanyan mo kiyang puluran king kikang mapaling lugod. Bang kanita ganun Diyos, makanyan miya nga pasulungin kikeng kasalpantayanan, bang kanita ganun Diyos, makanyang kaya mga sadyad ka rin kaya kaming katungkulan kaya kaigpa. Ginuwi ka mo rin sinabi mo nung manyawad kami, merinan kami, nung kutok kami, buklataran kami, ngayon nga ba kay ganun Diyos, makanyang kaya kukutok yung malmong harapan. Diyos ko, ore ni purin pinili mong kasangkapan na taletiran yung kaya kang upaya. Diyos ko, di rin mong pier sampung sikanan banting upayang makanyandang malayang galawan yung karelang katungkulan kaya kaigpa. Ginuma kanyan may itubod tang kaya kang pangakong mamatulang Espiritu Santo, banting upayang yan turong pontumaid, kaya kami at bakang imilisyakin dalan. Ginuwan timuri na orin ipuring kaya kaming kapatad, ami iksan metong kikikeng pamanyambang yan nga ba kay Tigron Diyos, anong makananong miras lang payapa kikikeng pamanyamba Diyos ko, tulutan mong potang magsikublila ka rin karelang kubuntok na kan Diyos ko, ingatan mo king karelang pamaglakadig pa, bendensyonan main karelang sakayan misadyad lang ang payapa, para parang payapa kan karelang kubuntok nangan, bang kanita ganin Diyos karingal do bukas makanyan lang lalong manuparan king murimu. Ginuwi larete rin awad mi nga ba kay ti sana tanggapan mula, at anggapan minoman lobosan ni kaya kang payapala, ipapamilitan mi sablaman ibat na ngayon gampo king wakas iyanasap.
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungan na uukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnay ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagsulong. Mananatili ang sariling pagkatao o angkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa banal o mataas na Espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya na paggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay kabanalan na ipinapakilala ng Medjumnidad. Thank you.
ampon pakamalan, ing kabiasnan, ampon pamanalastas, ay bat king Diyos. Uling deti, igit lang pibandyan, kesa aking isa numang bage, ketis sulip. Uling deti, pibandyan lang, malalaso, ampon mapapanako, nung tunelang misimpan, karingbalang pusoyo. Ing kapayapan, ampon upayana, nitang metong wa Diyos, ke kayuyang tanggapan. King lagyo na, ning mayupayang ginong, bandyan yung, ing kalam na, ampon kabias nana, ay ba't ketang metong Diyos, banting upayang, lumakad kayo, dikil, king katulirana, ampon kaburiana. Bayaw ping tune abandi, ing kayariana. King oras sa iti, durung-dunga nakatamu, ning kayarian banwa, at babatsawana, ing balang puso, amagnasa, king kayariana. Tuluta na sanitang mayupaya, ing patnubaya nakatamu, kapamilatan na, ning banal at malinis, apa magsadyayong. Pamipatalagayong, pamagpagalyong, king oras sa iti. Pablasang, lubna ning aldo sabat, ake kayong gagalawan, eskwelahan ning biye, ke kayong tatangalan, deting kabiasnan, alang toknang, ke kayo daratang. Magpagana ka, manabilin, baning-balang metong, alang malili, king tune dalan nyo. Pablasang kabalwan nyo, ampon kakilala yung, ing ninuman tinanggap, kang Kristo Jesus, matulid mo, ing dapat ng taglayan king kayang kasarilinan, ing mikaatin niyang kabiasnan. Amalyaring takot king Diyos, mikaatin niyang pamanalastas, amalyaring malyari ng
Iwasan, ingati yung dewakan. At inyang kapakumbaban, ganaka, detiring mapilan, apibanjan, ay malyaring malaso, ampon mapanako. Dapat, nung tinipon kang pibanjan keti sulip, at alang aral ning Diyos amamantabe keka. Nano ing mapalyaring mabatyo, king kekang pangataw. Nung meging malugod ka kareting salapi, nano ing mayaring, mayakit, king kekang kasarilinan. Mumugit king mesa, baslayan men santong kasulatan. King Kadwang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 2. King ati yung kabiasnan amiya pag kekong ngarapan. Maging makasarili ya ing tao, maging malugod ya king ati yung salapi, mayakit ing ketasan, alang kapasalamatan king metong nga Diyos at alayang kabanalan. Nune mayakit kaya ing metong yang lapastangan king Diyos. Alayang kapakumbaban, uling isipana, iti metong yang mabandi, ing nanumang bage, malalagwa ng bayaran. Dapat, nga naning ebanghelyo, eyo kakalingwan, ing salapi iti yaing, adle at pekapun ning sablang dewakan. Lalo na, nung pay laluyeng liguran, ing antikaniti, at ela makiramdam, kingaral ning Diyos. Dapat, ke kayong sablang ati yung daramdam, atin ng kabiasnan, atin ng pamangilala, nanong pibanjan, dapat yung tipunan. Waman iti kabalwan yung, dapat ing sabla iti aintinjanda. Waman kilob na ning aldo sabat, ke kayo miabiela ring kabiasnan, dapat ing tao, likas yang mapangalingwan. Pablasang, ingan kekongan, ingati yung atin ng ganap akaisipan, ama kaintindi kareting kabiasnan. Pablasang dingaliwa, painuman lapang gatas, dingaliwa, susubwanan lapa.
atin ke kayo, ing mamangan gule-gule. Dapat pagkatandanan nyo, bakibaluan nyo, ing tunay pibandyan, dapat yung tipunan. Pasibayong, king kasabian, Kapitulo 7, versikulo 1. Salamat ng dakal, kingati yung kabiasnan amiyapag. Malino, ingamano, ake kayo midala. Nga na ingatan nyo rin kayang ngamano. Pakamalan nyo, tipunan yung kayang utos. Dapat kabalwan nyo rin kayang kautusan, kabalwan nyo rin kayang ngamano. Bakit kailangan lang tipunan? At nanong utos, kayang patipon. Pasibayo, at katatawlan. Galacia 3:24. Tao Galacia 3:24. Nanupata ing kautusan niyang kekatang maningat bang idala na katamo kang Kristo. Bang matanggap tang banal king uli na ning kasalpantayanan. Ay tapo. Salamat ng dakal, ing metong masangkan, bakit kailangan lang tipunan, ampon ingatan, ding kayang kautusan, uling ding kautusana, ila ding malyaring magdalake kayo, kang Kristo Jesus. Uli na pablasang, nung deti, at sula karing balang puso yung, mayayakit la karing balang panggaloyo. Panyatang nani tangaldo, mayakit ke kayong, ing matanggap kayong banal. Kinguli naning ke kayong kasalpantayanan. Pagkatandanan nyo, mabandiya maning tao ketis sulip, nung taglene ing kabiasnan, ampon pamanalastas, at inyang kapakumbaban, ganaka, lalakad ya king katuliran, ampon kaburyanit ang Diyos. Mabandiya man ketis sulip, at kakalingwan, ingaral na ning Diyos, ampon turuna, at inyang takot king puso na, nga na ning ebanghelyo. Ingablas na ning Diyos, kareting anak ng mikatakot kaya, ing tune pibandyan, puri at ingbiye alanganggan. Dapat, ing taong manugaling
ating kagaspangan, kapilanman, ene abandi, ingkalam ning Diyos. Ulinging Diyos, eya manuknangan, king pusong mitmu king dewakan. Alang karatunan akaisipan, alang kapayapan, alang kalinisan, king kayang kasarilinan. Pakatanda na nyo, nung nanong tenam nyo, iti yang pupulan nyo. Mapaladya ing taong mabandi ketis sulip. Dapot, mas maygit yang nuan ampon mapalad ing taong tinipon pibandyan king kayarian banwa. Uli na pablasang deti, ela malalaso, ampon mapapanako. Pablasang nanumang bage keti sulip, iti pansamantalam. At igit king sabla, deti masisiral. King uli na niti, ding kabiasnan ganap at sapatla kekongan. Tulutan na saning balang metong, ketang ditak-ditak akabiasnan, ingating kayong asisimpan karing balang puso yung. Ating pibandyan ay malalaso, amalyari yung asimpan karing balang lulanan nyo. Di na nyo sanang kabaldugan, ingke kayong kapagalan. Di na nyong katawan, ing sablang kautusan, ake kayong maramdaman. King uli na niti, king lagyuna nitang mayupayang ginong, sablang dinatang, ampondisan, ing nanumang bage, amayap yung kapagnasan, in Diyos, iti itulot na neman. Kinguli na niti, misasan metong kayong, ketang ikatibe na, ningke kayong kasalpantayanan, ampo ning balang kasarilinan nyo. Tune pinsanang abandiye, ing kabiasnan, ampon pamanalastas. Ganap sanang pakamalan, ampon ingatan, ding kayang kautusan. Nanumang bage, adle, subok, adaratang kingke kayong biye. Kingulinan itang matibe, ay ating katatagan, kingke kayong kasalpantayanan, tapat akapamintuan, karing kayang kaburyan, nanuman subok, kapanandaman, pinansyal, nanuman niti, king Diyos yo'y lapit, king uli na niti, ing sabla, midinan kayablasan. Nung makanyan ngeni,
detiring kabiasnan, amiya pagkekongan. E kakalingwan yung, ing mapagsadya kayo, maglame kayo. Mapanalangin, uli na pablasang, ala ninuman ke kayo, ing makibalo kingaldo bukas yu. Alang makibalo, king pamanyatang na, ning jablo, at nitang mapanako. Pasibayo, ing kapayapan, ampon kataymikan ke koya idudwang. Ing nanumang bage, amayap yung kapagnasan, ing Diyos pakatandanan yung, at yusipin yung mamantabi. King uli na niti, king lugod, ampon saup na nitang Diyos, at ing patnubena, ning Espirito'y Santo, lakwan danakay. Takot king Diyos, itiyot kabiasnan, ing manalastas, eyo kalingwan, pamangawan niyo, mesabing dewakan, ing kalam na ning Diyos, mulit yang tanggapan, ing mayap kong oras, yabot keke kayo. Sablong di sana, ning upaya babo, di sana't di natong, salamat ke kayo, panuanano ning Diyos ding mapadapat yu, kasalpan tayo nun, kayo at yuya, panos lagno, ning salang bat banwo, wayeng tunedalan, king biye
Asang malalakwon tao king dapat no uling itong Diyos koren king katasan wapin bo batyoyo kareting le langon wapin nung ninulo tone mano poron way pawanalon ng Diyos king kayariyon esa manamdaman ti kaling ninuman ampong kapagalan king pamanuparan ing Diyos wababiyo karing kayang lelong agpangking depat no ning tawaninuman wapin karing bukas balen ko tanda ka sumulong karin king bandano ang gonge akwa iti at dosan pa tune yung point tunon esapay nawayo ing taong mitruan kasal pantayanon wameng abiyasano ding kaso arilenon at may kapanalas tas yoyeng ninuman baning sablang boge kengya toyitinan may sabing dewakan iti wamayapya king manuwalang tao nung totong biyasaya king nanumang boge wapin kabias na niyo arapan ng Diyos tunemi pawana ding balang katao hangin iyatiw ingas lagning tola king biyo atiw wapin ikong sabla king pangayawas yo tikdo kayo kaniyang pa maminto wapineyo painan deng ko sarilinon ningiting gabi niting kayo payan at yuneke kayo o sabla kong dison uling biyasan ako ikayo ikongan lalo ko sang luntong tinong kayegitan ding balong dapat iyo ikayo ikongan orapan ng Diyos wa magtapat kongan waye ko payali karing katungkulan banong datang miras ingoldo ke kayo eko ami payalian arapaning
ginuuli na pablasa. Tawo dapat kayo, king burina ning Diyos, miyabe, yabe kayo, dagulyeng lugod. Ikayo ikongan, waye ko payali, dapat makatuliran, king buri na ning Diyos, miyabeyo abe kongan, ating patnubeno kekoye kumawang, dit lang ka suglungan, binye ko ke kayo, oling Timoteo mo, nyening orasyo, king bonting upayang, piyo beya beyo, piraro kaya non karingtong kulan iyo, kay bati lareti, balen ko ikongan, ing malkong patnube, ke kayang tunggapon, monibat nangeni, wake kong dagdagan, king ko pibabatani kayo ikongan, adios in bendesyon, ke ko laganap ya, desa ng pondintang, ngenipog kalubyo, ingo pa yan Diyos, buang paragulan niyo, karing sarili yu, sablang ta lasamba, sinuyo ke kayo, kingke kong tipunan, lolakwon king lugod, boyong paragulan, karing sarili yu, ikayo ikongan, Santa Veronica, adios kapayapaan.
na po ang kapurihan sa ating Panginoon at sa inyo po mga kapatid sa umagang ito, magandang araw po. Ang Diyos ang nangunguna po sa atin hanggang po sa ating mga bisita. Magandang umaga po. Sa umaga pong ito, mayroon po tayong tema na tatalakayin ng ating mga tagapagsalita. Ito po ang tema natin sa umagang ito, kayamanan na dapat taglayin ng tao.
mayroon po tayong mga speaker sa umaga pong ito. Pero ganun man po, yung ating yung bisita po natin, mag-anda rin po yung kanilang bilang representative. Pagkatapos po ng ating mga speaker, siya po ang susunod na magsasalita. At muli po, magandang umaga po. Tayo na naman po ay nagkita-kita sa araw po ng Sabat para po tayo ay mag-aral. Meron po tayong tinatalakay bago po tayo magtungo doon. Ibig ko po munang magpasalamat sa Diyos Ama, sa Panginoong Diyos, sa Panginoong Jesucristo, at turo sa aral ng ating banal na Espiritu. Ibig ko lamang pong dugtungan ang mga narinig natin. Pinapahalala pong lagi ng banal na Espiritu ang mga karunungan, kaalaman. Yun po ang dapat nating isapuso. Dahil po, binuksan po ng banal na Espiritu ang banal na aklat. Hindi ko na po babasahin, total binasa na po kanina sa pangalawang Timoteo po na 3:2, di po ba? Gayon po, yung narinig po natin yun, panahon na po, yung para sa akin, idea ko po to para sa pagbabago natin. Dahil po, kung wala po tayong kaalaman at karunungan, marahil po hindi po natin masasabi ng pagbabago. Hindi naman po tayo ang maaaring magbago. Ang nagpapabago po, ang Diyos, Panginoon po. Yun rin po ang nagpapabago sa atin. Katulad po ng mga narinig natin, siya nga po pala, marami po kasing mga magme-message ngayon na po. Hati-hatihan po natin yung tinapay ng buhay. Ano po? Tinapay ng buhay po. Narinig po natin tungkol po sa pagyaman dito sa lupa, pero po nakakaigit kung tutuusin yung pagyaman sa langit. Alam po ninyo mga kapatid, minsan yung pera, yun po ay isang tukso sa atin. Naniniwala po tayo doon na para po mapadali tayo, magbasa na lang po ako. Dito po sa unang Timoteo po, Kapitulo 6, versikulo 9, para po magkaroon tayo ng kaaman na hindi po natin dapat gawin. Sabi na po, datapwat ang mga magsisipagnasang yumaman. Ito po ay dinudugtong ko lang po sa narinig natin dahil totoo po yung sinabi naman na Espiritu. Datapwat ang mga nagsisipagmanang yumaman ay nangahuhulog sa tukso at sa silo at sa maraming mga pitang hangal at nakakasama na siyang naglulubog sa mga tao sa kapahamakan at kamatayan. Namamatay po tayo sa relasyon ng Diyos kapag po tayo sumusobrang nagmamahal sa pera. Tuloy po natin. Hindi po, 9 po. Hindi pa po yata. Sa 9 po pala. 10 na po yan, sa 10 po. Magulo po yata, no? So, pasensya na po. Kasi medyo excited ako. Marami po kasi magsasalita. Sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng uri ng kasamaan. Totoo po yun, ano? Na sa pagnanasa ng iba ay nangagsinsay sa pananampalataya. Nawawala po sa pananampalataya dahil po sa pera. At tinuob ang kanilang sarili ng maraming mga kalumbayan. Totoo po yun nangyayari. Sa ngayon, mapanganib po ang mundo natin. Dahil po sa salapi, marami pong nakakalimot sa kayamanan ng kalangitan. Alam po ninyo mga kapatid,
Marahil tayo po, alam na natin, kahit po mga anak mo, alam siguro po dahil matagal na po tayong nag-aaral. Napapasama po ang kalooban ng Diyos kapag po tayo'y umiibig sa salapi. O anumang bagay dito sa libutan, basahin din po natin para madugtungan ang ating kaalaman. Dito po sa unang 1, Kapitulo 2, versikulo 15. Huwag ninyong ibigin ang sanlibutan, ni ang mga bagay na nasa sanlibutan, kung ang sino man ay umiibig sa sanlibutan, ay wala sa kanya ang pag-ibig ng Ama. Tama po yun, ano? Di po ako nagsasalita. Yung banal na kasulatan po ang nagpapahayag sa atin, ang Diyos. Mga kapatid, at narinig din po natin sa banal na Espiritu, alam po ninyo ang karunungan at kaalaman at kaunawaan. Yan po ay hindi nasisirang kayamanan. Di po ba? Yan po ang kaalaman at karunungan ng Diyos. Basahin po natin sa Santiago para po magkaroon tayo talaga ng tibay. Santiago 3:17, kung di po ako magkakamali. Pagkapag po ito ay nagawa natin, magkakaroon po tayo ng kaalaman. Ngunit ang karunungan buhat sa itaas ay unay-unay malinis, saka mapayapa, banayad, madaling panaingan. Yung mabait po tayo, madali tayong nagbibigay. Ayun naman po sa katuwiran ng Diyos. Tuloy po natin. Puspos ng kaawaan, di po? At ng mabubuting bunga, walang inaayunan, walang pagpapaimbabaw. Yung hindi po tayo nagbanal-banalan, binigyan po natin pera ang ating kapatid. Pagkatalikod, ingi ng ingi, masamang kalooban mo, hindi po tayo nakagawan tama, hindi po nakarecord, hindi po tayo nakakuha kahit katiting na kayamanan sa langit. Ngayon po, dadako tayo sa ating tinataglay. Ang nakasulat po, ang ating pong tema, sabi po dito, tema po natin, ito po talaga'y para sa atin. Hindi po para sa Diyos to. Ang Diyos ay lumiligaya lang dahil po sa ating mga pagsunod sa Kanya. Kayamanan na dapat taglay ng tao, sabi po, kayamanan na dapat taglay ng tao, marahil po alam din natin ito kung sino po ang dapat natin taglayin. Diretso ko na lang po, ang dapat po natin taglayin, si Kristo Jesus. Yun po, igit pa sa ginto. Igit pa po sa piling o dalisay na ginto. Yung kayamanan, lahat ng kayamanan, karunungan at kaalaman ng Diyos. Alam po ninyo, mga kapatid, kung ito po iisipin natin, yung mga bagay-bagay sa panlangit, tayo po ay makakapag-ipon po tayo ng maraming kayamanan. Kaysa po tayo ay mag-isip tayo ng iba't ibang bagay dito sa panlupa. Siguro po narinig natin ang banal na batlay kanina kung ano pong sinabi niya sa atin. Kumukupas lamang po yun. Pero sa ngayon, kailangan po natin minsan. Pero kapag po sumunod ka naman sa Diyos, kapag po tumalima tayo, automatic na po yun, bibigyan na tayo ng biyaya. Dahil si Kristo, tinanggap natin. Kung hindi po natin tinanggap si Kristo, nangangahulugan, yung mga wika niya, yung mga pinakitang kabutihan sa atin, hindi po natin pwedeng i-apply yun. Mga kapatid, that time po, nung nangaral sila Apostol Pablo sa Iglesia ng Diyos, ipinapahayag po ng Diyos kung ano po talaga ang tinataglay ng tao ng kayamanan na sinasabi ng banal na aklat. Inihayag po ng Diyos noon sa pamagitan ni Apostol Pablo
para lamang po sa kagitnaan ng mga entil. Alam po yung mga entil, ano? Para po mahaliw ang kanilang mga puso at matanggap nila ang kalahaman ng karunungan ng Diyos. Alam po ninyo, buksan po natin para naman lalo po tayong buksan po natin dito sa basahin po natin kung paano po iniyag ni Apostol Pablo. Dito po sa Colosas, Kapitulo 1, 27 hanggang 28. Kung sino po talagang hiwaga na binigay ng Diyos. Na sa kanila'y minamagaling ng Diyos na ipakilala kung ano ang mga kayamanan na kaluwalhatian ng hiwagang ito sa gitna ng mga entil. Na ito'y si Kristo na nasa inyo, na pag-asa ninyo sa kaluwalhatian. Tama po ba? Sunod po natin sa 28. Na siya'y naming inihahayag na pinaalaalaanan ang bawat tao at tinuturoan ang bawat tao sa buong karunungan upang mahirap naming sakdal kay Kristo ang bawat tao. Ilagay po natin sa 2 po, Timoteo, hanggang 3, para po kung sino talagang kayamanan natin. Sa Colosas 2, versikulo 3, sabi po, kanya pong Colosas 2 siya po, Colosas 2. Na siyang kinatataguan ng lahat ng mga kayamanan ng karunungan at ng kaalaman. Yan po. Kaya po mga kapatid, kung tayo po ay nagtataglay ng kayamanan, ay napapabuti lamang po para sa atin. Para po sa sa kaluwalhatian po ng Diyos. Kaya po mga kapatid, alam po ninyo kung sino man po ang gustong dumakila at kung sino man po ang hibig walang kamatayan o kung sino man pong ibig maligtas sa buhay niya. Isa lamang po ang katuruan ng banal na aklat. Dahil po, kung ibig natin dumakila, dahil po ang Diyos, binibigyan po tayong ng ganti. Yun po ang sinasabi nilang higit pa po sa ginto. Kung magpapatuloy po tayo sa paggawang mabuti. Sabi po ni Apostol Pablo, Taho Roma 2:7, basahin po natin. Kung ano po ang ganti ng Diyos. Sa mga nagsisipagtyaga sa mabubuting gawa, sa paghahanap ng kaluwalhatian at puri at di pagkasira, ay ang buhay na walang hanggan. Yun lamang po ang ating inaasahan at pag-asa. Ahanin mo po ang maraming kayamanan dito sa lupa kung tayo naman po ay mapapunta sa impyerno. Dahil po tayo ay alam na natin, naniniwala po tayo may impyerno. Dahil po sa ating pagtanggap, pananampalataya sa ating Panginoong Hesus, sa kanyang mga katuruan, ay gayon po tayo tumitibay at nagkakaroon ng katatagan. Dapat po tayong magpasalamat sa ating Panginoong Hesus. Pangwakas po, para po hindi tayo makalimot sa mga hiwagang ibinigay ng Diyos sa atin. Magbasa po tayo sa Tito 3, sa 7, kung di po ako magkamali.
Tito Tres. Say 7 po. Say yes. Na kaniyang ibinuos ang sagana sa atin sa pamagitan ni Jesucristo na ating tagapagligtas. Sa 7 po. Upang sa pagkaaring ganap sa atin sa pamagitan ng kanyang biyaya at magiging tagapagmana tayo ayon sa pag-asa sa buhay na walang hanggan. Di po ba? Ito lamang po ang aking may bigay mensahe sa inyo. Nawa magkaroon po na ng katatagan sa buhay natin dahil po ika nga ang pagtsatsaga ay nagbubunga ng katatagan. Ang katatagan ay nagbubunga ng pag-asa sapagkat ang Diyos ipinuos po sa ating mga puso ang kanyang pag-ibig. Gayon po natin nalalaman na nanaan sa atin ang banal na Espiritu. Marami pong salamat. Ibinabalik ko po ang mesa sa mamantukan. Magandang umaga po muli. Mulit po, magandang umaga, magulang at mga kapatid. Parang kailan lang yung linggo. Nung pong nakaraang linggo, ako po yung isa ring naatasan na maging speaker ng convention na tumalakay ng ang ating pasanin na dapat nating pasanin. No? At ngayon, tinawagan ako ni Brother Weng, ang chairman namin bilang ebangelista. Sabi niya, sa linggo, dito ka sa Sibol Tagumpay Bie. Kaya po ako nandito ngayon muli. At naalala ko kapatid noong last Sunday, naging speaker ako. Napansin ko yung pinanood ko yung sarili ko sa internet kahapon. Hindi man lang ako pinakilala ni Brother Host Rick Gomez na kung sino ako. At ganun din ako, nung matapos ako, hindi na rin ako nagpakilala. Sabi ni Mrs., hindi ka nga nagpakilala. Siguro, katungkulan ni Brother Anson, ni Brother Rick, siya yung host eh. Pero wala namang yun eh. Kumbaga kasi, kaya ako po kinukwento ito. Hayaan niyong magkwento ako ng maiksing kwento kung bakit nandirito po ako mulit sa Sibol Tagumpay Bie. Noong pong 1984, diyan ako nag-umpisang nakakilala ng salitang espiritista. Tinawag ako ng Diyos sa Landuyang Pamanadsad King Bie. That was 1984. So ilang taon na yan ang nakaraan. Nung sa paglakad ng panahon, noong 1989 up to 90, napunta na po ako sa PPC 1. Doon ako nanungkulan bilang una, Pangulo ng mga Kabataan, at hanggang sa naging busy ng mga nakatatanda. Pag-alis ng aming mamuntukan, ako ang nag-turnover na bilang mamuntukan. So ilang pong taon na yun. Bago ko tinanggap ang tungkulin na yun, sinabi ko sa banal na Espiritu, bakit niyo po ako binibigyan ng tungkulin dito? Samantalang alam niyo, hindi po ako taga dito, taga Pamanadsad ako. Ang sabi ng banal na Espiritu, oo, doon ka isinilang. Doon ka rin magkukubli. Kumbaga sa tao karin ka nga na mibait, karin ka mo rin painawo. So, kung dati po ay nasa PPC 1 ako, ngayon po bumalik ako sa PPC 5. Anya, mulit ko po kayong kasama sa PPC 5. Kumbaga kapamilya ko po kayong muli. At hindi lang yan, siguro kapuso ko pa kayo. At ang mga anak ko siguro, kakilala nila dito, yung nagki-keyboard na si Delore, at saka yung kumakanta, si Cecilia. So, anak po ng misis ko yun. Sa Biblia kasi, ang lalaki, siyang nanganganak eh. So, ngayon po, malinaw na. Hinabaan ko na yung aking pagpapakilala para sa continuous na siguro to, kung loloobin ng Diyos. So, tunghayin po natin ang paksa sa sandaling ito. Ang paksa ay ang kayamanan na dapat taglayin ng tao.
Ang espiritu ng tao ay, meron po tayong prinsipyo simulain sa buhay. Bakit tayo isinilang? Bakit tayo na-reincarnate? At ang isang magulang, meron din siyang prinsipyo sa kanyang anak. Bakit niya pinapag-aral yung anak? Para po siya ay matuto. Pag tumanda siya, humantong siya ng high school and then college, matapos niya, at makahanap siya ng magandang trabaho, gaganda ang kanyang buhay. Iyon ang ating minimithi, mga kapatid. Hindi natin minimithi na pag nakatapos ng college ang anak ko, ito, mangangalakal ka na lang. Hindi siguro isang mababang antas, kundi ayon sa iyong pinag-aralan, yun ang inyong balakin na maabot ang katagumpayan. Ngayon po, ang totoo po dyan, para gumanda ang buhay, para makaipon ng pag-aari. Ang sabi ng Panginoon sa Mateo 6:19, tungkol sa pag-aari dito sa mundo, na huwag tayong umipon ng mga kayamanan dito sa mundo. Basahin ko po dito sa 19. Huwag kayong mga tipo ng mga kayamanan sa lupa, na dito'y sumisira ang tanga. How to pronounce it? Tangga. Single lang kasi yung G. At ang kalawang. At dito ay naghuhukay at nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw. Kasi po, ing mayaman, pwede nga panakaw mo yung kayamanan na. Pero, ang pag-aaral ko po dito ay ganito eh. Kung sinabi ng Panginoon na huwag tayong magtipo ng mga kayamanan, pero para sa akin, pwede tayong umipon. Bakit? Huwag niyo sabihin, kinukontra ko ang ating Panginoon. Sabi ng Panginoon, huwag kayong mag-ipon ng mga kayamanan. Ang sa akin naman ay, mag-ipon nga tayo. Kaya lang, ay yung binasa ni brother, yung Timoteo 6:8 o 9, huwag mo lang iibigin. Yun ang point dyan. Dahil ang material na kayamanan ay mako-convert natin sa kayamanang espiritual sa talatang ito. Nung sa Lucas 18, versikulo 19. Kung di ako nagkakamali, brother, sa Lucas 18. Pag-ilagay sa 19. At sinabi sa kanya ni Jesus, bakit mo ako tinatawag ng buti? Ilagay mo na sa 20, kapatid. Hanggang sige, itaas mo pa para mabilis na kasi konti na lang ang oras ko. So, dito. At sinabi niya, ginanap ko ang lahat ng mga bagay na ito, buhat pa sa aking pagkabata. Tinatanong kasi ng mayamang kabataan, ano ang aking gagawin para ako ay makapagmamana ng kaharian ng langit? Itaas mo sa 22 hanggang 23. Sumagot ang ating Panginoon, tuparin mo ang mga utos. Sinunod ko na po yan, simula nang ako'y bata, ang sabi ng kabataan. Tinignan ng Panginoon yung batang mayaman. Ang sabi niya, isang bagay pa ang kulang sa iyo. Ibenta mo ang lahat ng iyong mga pag-aari at ipamigay sa mga mahihirap. Hindi sinabi ng Panginoon, ibigay mo yung kalahati. Itira mo yung sayo, pamigay mo yung iba sa mahihirap. Hindi. Ibigay mo lahat sa mga mahihirap. Ang tanong dito, sino kayang makakagawa sa atin ng ganito? Huwag kang magtitira na sayo, ibigay mo lahat sa mga mahihirap, masabi ng Panginoon. At nang magkagayon ay magkakaroon ka ng kayamanan sa langit. At pumarito ka, sumunod ka sa akin. Sino na po ang taong alam nyo na nakagawa ng bagay na ganyan?
Kumbaga kasi sa pag-aaral na ito, sinusubok lamang ng Panginoon ang puso at isip ng tao. Kaya nalungkot ang mayaman dahil sa napakarami ng kanyang pag-aari. Ganon din sa Genesis, nung sabihan ng anghel ang asawa ni Lot, na nung susunugin na ng Diyos ang Sodom at Gomorrah, sabi niya, huwag kayong lilingon, magpatuloy kayo sa pagtakbo. At ang ginawa ng asawa ni Lot ay siya'y lumingon. At siya ay naging haligi ng ang asin. Ito po. Dahil mayaman din, marami rin silang ari-arian. Pero ang utos sa kanya ay huwag siyang lilingon. At lumingon siya sa pag-aari at siya ay naging asin. Iyan ang mga bagay na, kumbaga, paalala lang kung na dapat maging matalino tayo sa paggamit sa ating mga kayamanan. Ako, hindi ako magiging matalino nito dahil wala akong kayamanan. Ang matalinong tao na nalangin ay ganito, sa Kawikaan 30, versikulo 8 hanggang 9. Isang tao na humiling sa Diyos ng huwag sana siyang bigyan ng sobrang kahirapan at huwag naman sana siyang bigyan ng sobrang pag-aari. Sa Kawikaan 30, sabi dito, ilayo mo sa akin ang walang kabuluhan at ang kasinungalingan. Huwag mo akong bigyan kahit karalitaan. Ibig sabihin dito sa puntong karalitaan, yung sobrang kahirapan niya. Huwag mo akong bigyan ng kahit karalitaan o kayamanan man. Pakanin mo ako ng pagkain na kailangan ko. Humihingi lang siya ng parang sapat. He has a satisfaction. Meron siyang satisfied siya sa makakaraos siya sa araw-araw. Kagaya sa 6:8 ng unang Timoteo. Sapagkat sa 9, kapatid, baka ako'y mabusog at magkaila sa'yo. Ayan. Pag sobra na siya sa kabusugan niya, marami siyang pagkain, magkaila sa iyo. Sa Kapampangan, sabi niya, maganda rito magkang kumabsiko at payalyanda ka, at sabihan ko nino yung Ginoo. O magkang maging maluka ko. Ito naman, pag naging mahirap naman siya. O magkang maging maluka ko, at manako ko, at agamit kayong makikalibakan, ing lagyunan ng kanakong Diyos. Man bisang sumubra ka kaluluwan, man bisang sobrang yumaman, magkang kalingwane ing kayang Diyos. Yan at chupukin ing kaingatan na ning piwanjan. Pero ako po, para ka kumayapyo, ing dakala piwanjan. Mabuti ang marami kang ari-arian, sapagkat maiko-convert mo sa spiritual, ikaw nga Kagaya ni sinabi ng Panginoon sa batang mayaman. Pag sinunod niya yung sinabi ng Panginoon, siguro tututuhanin naman ng Panginoon na siya ay magkakaroon ng pag-ari-arian sa langit, di ba? Pero actually, hindi po yun ang basihan ang yumaman para magkaroon ng maraming pag-aari sa langit. Halimbawa, kung bilyonaryo ka, di advantage ka sa kaligtasan, kung sakali, kung gano'n ang prinsipyo. Si Sultan Bolkiah, nagkaroon siya ng panahon na siya yung naging pinakamayamang tao sa mundo. Alam ko, ewan ko lang kung nabura na yung record niya, na-break na. Si Sultan Bolkiah ng Brunei. Iba na po, no? Hindi ako naka-update sa kayamanan. Ang alam ko lang yung mama, si Sultan Bolkiah. Ibig sabihin, kung ang pag-uusapan namin ni Sultan Bolkiah, halimbawa, kausap niya ako at ako yung Panginoon. So yung aking kayamanan ay bibilin ko yung kaligtasan. Ipamimigay ko lahat yung aking bilyon-bilyon. Iko-convert kong spiritual treasure. Kayamanang spiritual. So hindi niloob ng Diyos na ganyan. Pagkat merong karugtong yun, sumunod ka sa akin. Sinabi ng Batlaya kanina, hindi ko lang gaanong lubos na matandaan na huwag mo lamang iwala yung pag-ibig o sa kapwa-tao.
At dapat mo lang na huwag mo rin kalimutan na huwag mong ibigin ang material. Isang senador ang aking narinig. Baka demanda niya ako. Live on stream tayo, no, kapatid? Na? Sabi ko, mali ang sinabi mo, may kulang. Ang pag-ibig sa kayamanan ay ugat ng mga kasamaan sa mundo. Kasi pwede kung mayroon kang pera, mayaman ka, babayaran mo lang ng kahit 50 milyon tao, papapatay mo yung kaaway mo. Sa bagay, sa ngayon, hindi na mahirap ang pumatay. Sabihin mo lang kay Duterte, magsumbong ka lang sa kanya, mga ilang huwag mong ibigin ang material. At ang isa pa na dapat mong ibigin ay ang sinasabi ng kawikaan sa 4:13 hanggang 15. Hindi ko po alam nito kung saan ako lalagay sa 15 minutos o medya ora. Sabi ni kapatid, mayroon pang speaker. Sabi dito, sa 13, ito ay kasagutan sa sinabi ng banal na Espiritu kanina sa 7:1 na binigay niya. Sapagkat ito ang buhay. Sa 13, talan kang matalik yung turo, mapabustan mama ko. Kaya kang ingatan, uling iya, ingke kang biye. Hawakan mong mahigpit ang turo, huwag mong bitawan, iyong ingatan sapagkat siya ang iyong buhay. Yan pala ang kahalagahan bahit binanggit ng banal na Espiritu ang tungkol sa turo, sa kanyang mga salita. Sapagkat kung iyong pinaghawakan ang kanyang mga turo, magkakaroon ka ng mananatili sa iyo ang buhay. Sapagkat ang mga turo, pag nai-insert mo sa utak ng tao, hindi mananakaw ng kapitbahay mo. Opo? Hindi kagaya ng material na bagay pwede mong nakawin. Siguro po mga kapatid, hanggang dito lang ako at para naman kayo hindi magsawa sa akin, baka sa susunod pag tumayo ako dito, lalabas na kayo. Hanggang dito lang po, maraming salamat. Salamat po sa ating speaker. At ngayon po ay tatawagin po natin ang ating kapatid na nanggaling pa sa Region 17A, si Nagtala, si Brother Randy Biadan, ang ating pong tatawagin. Isang magandang umaga po sa isang Diyos, sa aming mga magulang, mga kabataan na nagmamalasakit sa ating kapatiran, at higit sa lahat, nagpapasalamat po kami sa mahal nating Pangulo sa malugod na pagtanggap nyo sa amin sa inyong lunduyan. Sa ngalan po ng Kapatirang Espiritismo, Sentro Liwanag ng Buhay, Doha Chapter, ay nakikiisa ang ating mga kapatid at ang aming lokal na lunduyan, Sentro Sinagtala. Bilang karagdagan po sa lahat ng mga pag-aaral at karunungan na narinig po natin sa mga banal na batlaya na nakiisa po sa atin sa linggong ito sa ating pag-aaral, naway sana nga mabigyan po tayo ng ganap na pagkabusog sa umagang ito, sapagkat yan po ang inihingi po sa atin ng Diyos sa umagang ito. Ang busugin po natin ang ating mga espiritu sa tunay na pagkain na dapat kainin ng ating mga espiritu sa umagang ito.
Bilang karagdagan lang po sa mga pagtatalakay sa ating tema, narinig po natin ang mga ibinigay po sa atin ng mga pag-aaral, magmula po sa ating mga speaker, sa ating mga banal na batlaya na bumaba po sa atin sa umagang ito upang bigyan po tayo ng mga pag-aaral. Ipinapakita po sa atin kung ano yung kalagayan ng kayamanan. Sa umagang ito, mga kapatid, dalawang uri ng kayamanan ang dinidescribe po sa atin ng ating pag-aaral. Ang kayamanan sa mundong ito, material na kayamanan, at kayamanang panlangit na nagmumula sa ating Panginoong Diyos. Lahat po ng mga winika at karagdagan na ipinahayag po ng ating mga kapatid, ito po ay tumpak na kailangan po nating gawin at sundin upang makagawa po tayo, makabalansi po tayo sa ating kalagayan. Bakit sinasabi ko pong dapat tayong magbalanse? Natutuwa po ako at medyo napapangiti sa huling speaker na nagsalita po at narinig po natin sa oras na ito. Ang sabi niya, para sa kanya, sariling opinyon, na kailangan ang tao sa panahong ito ay kailangan umipon din siya ng mga kayamanan na material sa kanyang kalagayan. Naniniwala po ba tayo na kailangan ang bawat isa sa atin ay kailangan din nating umipon ng mga kayamanang nasisira sa panahong ito? Kailangan din po, ako rin po, sasabihin kong kailangan. Dahil kung walang-wala po kami at wala po kaming magastos na pamasahe upang pumunta sa inyong lunduyan sa oras na ito, hindi po kami makakarating dahil kailangan din po ang material na bagay upang makagawa po tayo ng kanya-kanyang tungkulin na naaayon sa ating pagkatawag sa pananampalatayang ito. Yun lang, mga kapatid, wag po nating ialis yung sinabi ng ating kapatid. Kailangan, kung nais nating magkaroon ng kayamanan sa mundong ito, wag lang natin tanggalin sa ating mga puso, tanggalin sa ating mga isip, yung pag-ibig sa ating sarili. Narinig po natin at nakita, nabasa po natin sa screen, dito sa pahayag ni Apostol San Mateo sa kanyang sulat, na ang kayamanan at pag-aari rito ay siyang bunga ng lahat ng mga kasamaan. Kaya mapalad po tayo sa oras na ito, mga kabataan, mga magulang, mga kapatid, tinaglay na po natin ang tunay na kayamanan sa ating pakikinig, sa ating pag-aaral bilang espiritismo nung tayo'y pumasok sa ganitong pag-aaral. Ito po ang tunay na kayamanan na dapat nating pasalamatan sa Diyos. Bakit? Ito po ang panimula ng pagbabago ng tao. Kung nakikita po natin ang ating logo, ang ating lema at doktrina, sabi po, karunungan at pag-ibig patungo sa Diyos. Una po ang karunungan. Pangalawa ang pag-ibig. Bakit kailangan mauna po ang karunungan? Gaya po ng ating paksa. Kung wala kang karunungan, anumang bagay sa kinatatayuan natin, sa kalagayan po natin, hindi po natin mababalanse yung ating mga ginagawa.
Kung minsan, kung walang karunungan na nagmula sa Diyos, hindi mo magagawa ang pag-ibig, ang pagmamahal sa kapwa. Kaya nga, mapalad po tayo mga kapatid sa oras na ito, na tayo mismo, ang ating tema, kayamanan na dapat taglayin ng tao. At ang sabi po sa San Mateo, doon sa binigay ng ating kapatid, pasensya na po kapatid, at inire-repeat ko po yung sayo dahil siya rin po sana yung dadalhin ko, dadagdagan ko na lang. Dahil ito po talaga yung paksa. Kung papansin po natin sa San Mateo, Kapitulo 6, 19 hanggang 20, itinuturo po sa atin dito kung ano yung dapat kayamanan na dapat gawin ng tao o taglayan ng tao sa kanyang kalagayan. Sabi niya, huwag kayong tumipon ng mga kayamanan dito sa lupa, ang tanga at kalawang ay nasisira. Kung hindi, sabi niya, dito po sa 20. Ito po. Dito po at napakaganda kahit hindi ka na magdala ng Bible, meron po tayong monitor. Kundi magtipon kayo ng mga kayamanan sa langit na dooy hindi sumisira kahit ang tanga, kahit ang kalawang, at dooy hindi nanguhukay at hindi nagsisipagpanakaw ang mga magnanakaw. Nanula po reti. Ano po ang mga bagay na ito? Yung pronunciation po na tanga o tanga, yun po yung tinatawag na pulila sa kalawang. Oo. Yun po yung tinatawag na pulila at kalawang. Kaya nga, mga kapatid, tama po ang ating ginagawa sa panahong ito. Ang ginagawa po natin sa oras na ito ay nag-iipon po tayo ng kayamanan sa langit. Bakit? Ninais po natin na hindi po tayo sumunod sa kalayawan ng ating laman. Kung hindi, sumunod po tayo sa kagustuhan at pagkain ng ating espiritu sa oras na ito. Kaya nga, pagsalamatan po natin mga kapatid, sa sandaling ito, isa po tayo sa pagmamalasakit ng ating mga magulang sa ating pananampalataya, ay isa po tayong nakapagmana ng tunay na kayamanan sa karunungan ito. At alam ko pong marami pa ang magbibigay ng pag-aaral. Muli po, nagpapasalamat po kami at malugod niyo po kaming tinanggap sa inyong lunduyan. Binabalik ko na po ang oras na hiniram ko po sa ating mahal na Pangulo. Maraming salamat po. Maraming salamat sa ating kapatid na nagbigay ng kanyang mensahe na galing pa ng Region 7A, 17A na. Nakapagtrabaho din po siya sa Qatar, yata. Galing po kayo ng Qatar. So baka nakita rin po sa live streaming yung ating pagpupulong. Kaya po napakaganda po ng ating pagsamba ngayong umagang ito. Dahil po ang pagpupuri at pagpasalamat sa ating Panginoon na sa umagang ito, siya po ang gumabay sa atin at nagbigay po ng lakas. So, ngayon pong umagang ito, tayo po ay nabigyan po ng karunungan na binigay po ng banal na batlaya. At ganun din po, kumpleto po yung binigay na mensahe sa atin ng mga tagapagsalita. Ngayon naman po ay bibigyan po natin kaunting oras yung ating mga munting kabataan na nag-sulit po, nag-exam sa pamagitan po ng ating youth education. No?
So, umihingi po sila ng kaunting oras para matawagan po yung mga kanilang mga MMK. Ay, nanulakan pa. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Una po sa ating Panginoong Diyos, sa ating Panginoong Jesucristo, at sa inyo pong aming mga katandaan. Mapagpalang umaga po sa inyo. Narito po ako ngayon sa inyong harapan, hindi po upang magbigay ng mensahe sa ating tema ngayon, kundi upang ibahagi po sa inyo ang masasabing accomplishment po sa loob po ng isang buwan, simula ho nang na-turnover po sa amin ng trabaho mula sa mga munting kabataan. Naging maganda po ang aming programa sa kanila sapagkat tinuturuan po namin sila upang maisulong ang kanilang kaalaman sa ating kapatiran, gawin din po upang lalo po silang may palapit sa ating Panginoong Diyos at sa ating pong Panginoong Jesucristo. At naging maganda naman po ang resulta sapagkat 2:00 pa lamang po ang aming programa, ngunit 1:00 pa lamang po ay pumupunta na po sila dito at sila pa po ang nagigikayat sa amin upang sila po ay aming turuan. Bagamat po noong una akala ko ho ay mahirap-hirap na magturo ho sa kanila, ay nagkamali po ako. Dahil ang sarap po kasi nilang turuan, dahil napaka-aktibo po nila sa mga gawain. Kasi nga po, kung minsan nga po ay natatalo sila sa quiz pig, ganon. Nag-walk out po sila kasi ayaw po nila na magpatalo kasi gusto ho nila na manalo ho sila. Kaya ho, nakita ho namin na ang pagpunta ho nila sa aming programa ay hindi ho dahil sa pagkain, dahil wala naman po kaming maibibigay. Dahil wala ho kaming trabaho na maibibigay na pagkain sa kanila, kundi nanggaling po sa mga kontribusyon ng mga kabataan na ibinibigay po sa amin sa kanila ay mga candy. Bagamat mayroon po mga nakikinig ngayon, malay ho natin, kahit magpapansit lang ho sila, isang beses sa isang buwan. Malay ho natin, hindi ba? Nasaan po yung camera? Nakita ko ho sa kanila na ang pagpunta po nila dito ay dahil willing po sila na makinig at willing po sila na matuto. At kami naman po, as Education Committee, willing din ho kami na magturo sa kanila sa ating kapatiran upang lalo ho silang sumulong. At ang kanilang pundasyon sa ating kapatiran ay hindi ho basta-basta. Kaya nga ho kaming Education Committee ay pinagkasunduhan ho namin na magkaroon ho sila ng grading system. Meron po silang grade tuwing every month at magkakaroon nga ho sila ng recognition at ang top 5 po ay may babahagi ho dito sa screen. Ngunit ang top 1 lamang po ay ang munting kabataan of the month. Siya lamang po magkakaroon ng medalya at ng sertipiko. Ngayon ho, sa programa ho natin ito, sa Region 7A ho, ay nagkaroon na din ho ng Regional Education Committee. At ang grading system ho ng ating lunduyan ay i-a-adapt ho nila. Sa kasalukuyan ho, ako ho ang humahawak o naging ulo ng PPC5 at itinalaga ho ang ating kapatid na JL Beleno bilang chairman ho ng lunduyang ito. Ngayon ho, tinatawagan ko ang ating kapatid na JL Beleno upang parangalan ang ating mga munting kabataan mula sa top 5 hanggang ho sa munting kabataan of the month. Magandang umaga po. Una po sa ating Panginoong Yesus at Panginoong Diyos na nasa atin ngayong araw na to. At upa pong ibahagi sa inyo ang mga programa ng aktibidades ng ating regional, pati na sa provincial at pati po dito sa ating lokal na lunduyang Sibol, Tagumpay, Ningbe. Ang programa hong ito ay tayo ho ang nauna. Sa ngayon po, ina-adapt po nila ang programa ng mga kabataan
ng mga little angels natin sa kanilang mga iba't ibang lunduyan. So ngayon ho, dumating ang araw na buwan-buwan ho ay nagkakaroon ho ng recognition day ang ating mga kabataan dahil ho sa ating bagong grading system na inadapt na ngayon ng ating regional LYEC chairman. Kaya ho ngayon, ang mangyayaring maging top 5 ay wala hong iba, kundi makikita nyo po sa screen, daming effects. Uy, round 5. Si Jed Carl G. Gomez, na anak ho ng ating Provincial Committee 5 President. Nagkaroon ho siya ng attendance na 100% ho, 10% na nagampanan niya ang pagdating sa alas 2 ng hapon at nagkaroon ho na siya ng assignment every sa Sunday at participation ng 9.40%, activity 23%, performance 14.10% at nung last Sunday nagkaroon ho sila ng examination 27.9% at total of 94.40%. At ang top 4 po natin ay si Ryan P. Banal, na anak ko ng ating hermana Lisa Banal. Nagkaroon ho siya ng attendance, again, 10%, assignment, 10%, participation, 9.40%, activity, 23.50%, at performance ng 14.10%, at examination ng 27.90%. So, point lang ho ang kanilang kalamangan. Nagkaroon siya ho ng general average ng 94.90%. At ang top 3 ho natin ngayon ay si Natasha G. Macas, na po ho ng ating gabinetes noong araw po. Na si Natasha G. Macas na nagkaroon ho ng attendance na 10%, at assignment ng 10%, at participation ng 9.20%, at nagkaroon ho siya ng activity ng 24%, at performance ng 13.80%, at examination ng 27.90%, at nagkaroon ho ng general average ng 94.90%. At ang top 3 po natin, ang kanina pa excited, sige po, ilabas na natin ang rank 3, ay si Raymond Jr. Mojado. Nagkaroon ho siya ng attendance ng 9%, nagkaroon siya ng absent, assignment ng 10%, participation ng 9.40%, activity ng 23.50%, performance ng 14.10%, examination ng 29.40%, at nagkaroon ho siya ng general average ng 95.40%. At ang rank 2 po, sige ho, oras na. Ang Angelica D. Kiambao, anak ko ng ating keyboard chairman dito ho sa Lunduyang Sibul, Tagumpay, Nimbe. At kompleto ho ang kanyang attendance at assignment, at nagkaroon ho siya ng activity ng 24%, participation ng 9.20%, at performance ng 13.80%, at examination ng 28.50%, at ang kanyang general average ho ay 95.50%. Ang tinuturo ho namin sa kanila, ang binigay ho ng Regional Education Committee, ang simulain ho ng Espiritismo. Kung paano ito natatag at paano ho ito nagugat o nagkakaroon ho ng mga miyembro at ano ho ang ating nakikita sa loob ng kapatiran sa simulain ho ng Espiritismo. At ito na po, babasahin ko ho ang sertipiko ng recognition sa naging rank 1 ho. This month ho, sa susunod na month ho, maari ho itong maiba dahil ho sa grading system natin. Union Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, New General Center, Kutkut, Kapas, Tarlac, founded February 19, 1905, SEC Register Number January 23, SEC Register January 23, 1909, Region 7A, Pampanga, Bataan, Zambales, Centro Cebu, Tagumpay, Nimbe. Local Youth Education Committee present this certificate of recognition to for being the top 1 with an average score of 95.60% for the month of July 2016 in Munting Kabataan Sunday Schooling Program of Centro Cebu, Tagumpay, Nimbe, headed by Local Youth Education Committee. Given this 7th day of August in the year of our Lord 2016,
at Sentro Cebu Tagumpay Ningbe under PPC 5 Region 7A, Bicol, Mabalanga City, Pampanga. Signed by Hermano J.L. Sibeleno, LYC Chairman of Sentro Cebu Tagumpay Ningbe, Hermano J.J.P. Season, the local youth president of Cebu Tagumpay Ningbe, and Hermano Cornelio Kiyumul, the president of Cebu Tagumpay Ningbe. At ito na ho ang ating rank 1. Liniel M. Yumul, anak ko ng ating Pangulo dito sa Sentro Cebu Tagumpay Ningbe, na nagkaroon ho siya ng 95.60%. At tinatawagan ko po ang batang ito dahil kahit yung pundadores natin sa union, alam na alam ho niya, kahit tanungin niyo ho siya. Tinatawagan ko si Mano Liniel M. Yumul at ang Pangulo ng kabataan na si JJP Session at Pangulo ng pangkalahatan ng Lunduyang ito na si Cornelio M. Yumul. At ng mga naging teacher ho nila na si Hermano Patrick and Elmer. Dito po tayo sa harap dahil may picture tayo. Hindi lang po kaya natakot yung committee chairman ng education dahil anak ko po yung naging top 1, no? Unahin nating maging top 1 yung anak ni Pangulo, no? Hindi naman po siguro. Hindi po natin inaano yung kanilang mga programa. Pero maraming salamat sa inyong mga aktibidades ng ating kabataan po. Isulong po natin ang ating mga kabataan po natin, yung munting kabataan. Hindi po MMK. Nasabi ko, no? Ang oras po ay nasa atin na po, alas 10 na. Pero ito po ang masasabi ko po sa inyo. Maraming salamat po sa ating naging bisita ngayong umaga at sa ating mga miyembro po ng Cebu Tagumpay Ningbe na patuloy pong masipag sa ating mga tungkulin. Kagaya rin po ng mga bisita po natin ay masisipag dahil po sa tawag ng tungkulin. Ito po ang maiwan na mensahe sa inyo. Yung pong Kempong Kapampangan sabi na, aliwa po ka yung pera yung mumutos king tao. Nung yung tao yung mutos king pera. Po. Pota po nung makwaltata na, o tintana pong agyugyu kembye, uli pong makwaltata na milawit siya, sabi na po ng Biblia, yung puso mo at siya ketang kayatinan. So sana po ibayo tayo ita. Pero kailangan tayo po yung material abagi kaya katamo, bata mo po nga gampanan mo naman yung kaya katamong tungkulan na yan. So number 1, tamo po pwedeng muntakenin nung alata mong dita ka pamasay po. So, yung Diyos po binyanangan kay katamo, ingagana-gana na sana ing amo no po kay taya mo po amo diri taya mo. So ing sablang bagay sobra eya po mayap nunay tangkulang eya naman mayap. Dinya nakatamo pong sapat akabias na ning Dios. Sabi napin munang panintunan niyo na ing ustisya ng pong katuliran ning Dios in sablang bagay ibiyan ang karagdagan kay katam. Ing Dios po malugod siya kay katamo. So itamo po mamintutamo mo kay tamburinan ning kay katamong Ginoo. Ing Diyos, iya po yung bala kaya katamo nung nanong ibiyan na kaya katamo. So, ngayon po ngaldong ini, iya po yung kanakong tauling minsay kaya kayo, king daratang pang Domingo po, sana maging maranon tampo, ampong din kaya katamong tungkulan, maging masigasig tamo po. Uling ing Diyos, iya po yung kaya katamong pamintuan, ala pong metong tao kaya katamong si servisyon tamo keti, nunay ing Diyos po yung kaya katamong pupurian ngayon oras. So, dakal salamat, kareta pong bisita tamong emidinan kaorasan ngeni manyad kaya pong dispensa at sana po aliwa po yung tauli ang pong mumunang pamikit tamo. Po, siguro po intindihan dating Kapampangano man din kaya katamong kapatid. Dakal salamat, yung oras po at yun
Office of South Town, 4,550. Salamat tana po. Banalay pami, ngini pong kaorasan,
kay badda po rin kekeng pamag-aral karing kekang banal at tuntunan. Kanaplasanang may dapok karing balang lulanan mi, ding kapag-aralan ang pong biyayang miyabiye karing balang puso mi. Salamat po igpa, alaking malyaring ayablas karing lugod mo kay kami nung emo bukod igpaing sambanda ka. Puriyan at samban king lagyo mo at king pangay espiritu mo ang gana king katutuan. Ngayon nga ba kay tig yun ng Diyos, makanyan ke pong mitipon, malawot laman po ang pong malapit. King uli naning lugod mo, makanyan ke ragong misasan metong at pegaralan miyayang banal mong tuntunan. Igpa, king kapinadi tanay ti, tulutan mo sanang makanyan langan mirapo karing dulang daring puso miring kaplareti. Ginongening mayari ne king pag-aral Diyos ko minaking mikakawani. Sana po karing balang metong ke kami ing bitbitan mi itang tula ang pong nabang karing balang sarili mi. Ating sablang bage Diyos ko maniawad ke keka ikaming anak mong tetakan king kasalpantayanan sablang miyembro. Amanong kulan, tulutan mo sanang itang tunay kabyasnan makanyane sanang mipagkalob ke kami. Ban kanitig pa itang lugod karing balang puso mi manatiliya at makanyanda kang apatulan. Ginoy ke anak mo, amiging binina ning kasalpantayanan karing pengari mi. Maging ke kami man at karing ke kaming dahi. Sana Diyos ko maging mayap keng tanaman. King ke kang lele na ning sibol. Anong no karinig pa, telaga mula ring ke kang sablang manong kulan. Igpambanal king kapinanditan na iti, sana ninuman po yung ating kena ng pong bitbita kapanandaman. Problema karing balang puso mi. Aduan ko po ke kang lubasan mo na po. Dinan mo na pong sika na ning balang sikakatao at ilako mo ngan po yung sablang bage. Pusan karing balang pagomi nune itasanang tula ang pong ligaya. Ngeni nga ba kay ti makanyan miyang ngakamtan ngeni pong mikakawani na kami. O rin po rin kapatad mi anong nuka rin may kisan metong laki kami. Manalangin ko igpa anong nuka rin miras lang kapayapan. O ini po yung karelang daungan. Bendesyonan me po. Nunay miras lang ating kapayapan karing balang kubulang toknangan. Salamat po. May hari-laring kekeng panalangin ang pong kapag-aralan kasuyuan karing burimo. Sana Diyos ko tanggapan mula at ketang lihim tanggapla naman ang kekang pamipala. Magharing lugod mo manibat na po ngeni hanggang wakas. Yanasa. Salamat po. Maya payabak po kay Kon. Sibul Tagumpay Nimye is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay, Nimbe.